So guys, welcome back po sa aking channel. Magandang araw sa lahat. Ngayon ay subid-subid muna tayo sa laot. May mga skipjack din na dadaan dyan, pero hindi masyadong maraming kawan. Shoutout nga pala guys, samahan ko sa CJ na ni Wit-Wit. Shoutout din kay Paring Julius, kay Boss Riste. Shoutout sa iyo. Kay John Lloyd Cruz, John Lee Riasa. Shoutout sa iyo. Henry Tampos. Shoutout din kay Abit Rumagos, CJ Team sa Batangas. Shoutout sa inyo. Fernando Jimenez at saka sa Davao. At sa lahat ng mga subscriber, salamat sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. At mga silent viewers dyan, maraming salamat sa inyo. Item, shoutout sa inyo lahat. Pasol makakuha taron og buwan, bukanon o skipjack tuna. Para hidlaw na ko ng isda na, lugay na ko ng kakao na. Ito yung gagamitin natin guys. Yan guys, mayroon po akong tutorial kung paano ito ginawa. Yan, marami nung klase. Dipahan na natin ng 40 lipa guys. 5. Guys, nilagyan tayo guys.
skipjack tuna. Ay, salamat Lord. Guys, uwi na tayo. Mainit na, tapos lalakas na yung hangin. Shoutout ko pala kay RG Salazar at sa mga subscriber ko dyan ng bansa, OFW. Salamat sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. Okay guys, update lang kayo next video ko. Salamat sa inyo lahat.